It's 6:30 in the early morning. Ah. Tumbling ko pa kayo ako eh. Maganda po na po. Dito mahirap sa bukid. Dali yung ulo, malay ko ngayon eh. Nilagyan namin ng motor. Yan. Para hindi na kami mahirapang pumunta dito. Kaso ngayon wala nang kuryente. Kaya mano-mano na naman kami. Ganyan. Tus. Ito yung aming pinaka-lumang balon. Iwan muna namin dito. Sino kapatid mong kukuha kasi wala kaming lakas. Ganyan ulit. Uwi na kami. Yung sinabi ko kaninang may motor doon. Yan yung wire. Tapos dito, on lang namin dyan. Para may yan. Yung ginawang tangke namin. Pang pundo pa ng tubig. Kaya lang ngayon wala nang kurente. Yung sa balon, yung pang saing, panghugas ng plato. Tapos yung ulan na yun yung pang flush ng CR. Ilang araw na laging na ulan. Kaya pahirapan pupunta dun sa balon kasi ang putik na. Pabalik-balik. Malapit lang naman dito. Hindi naman. A few moments later. Ulan! One hour later. Ito yung daan oh. Grabe. Lata na. Nilagyan na lang namin ng mga lukay. Ay, sa Tagalog lukay, right? Ay, naku Lord. Grabe ang anak is doon. Una-una. Balik na sa Hindi kami nagkaos ganina. Naglimpyo dito sa bahay. Karon nabalik na sa kay maligo. Nag-uwan. Agri kikoy. Yati na. Dukot ng
tiil. So mga ligo mi din ha. Gauwan unta pero di man makabasa nuwa na. Oh, makabasa pero di makapanabon. Yan. Yung mga galong. Yan, nilagyan ko ng tubig kanina hindi pa kinuha ng aking mabait na brother. Nilakaw pa. Mga ligo na yan eh.